Umaga po ulit sa inyo mga kababayan. Ito na naman po ang inyong kahalak. at inyong inyong tagapaglingkod. Ayam po marami-maraming sa marami salamat po sa mga nagtiwala sa 700 plus na subscriber po natin ngayon. So maraming salamat po at hangad ko po ang inyong suporta at asahan nyo po na susuportahan din ko po kayo. So lahat po na nagme-message, lahat po ay na-rerespond, na, -re uh, na sus-rereplyan uh, uh, ko po. So maraming salamat po sa inyong lahat. So ngayon po, ngayon po ay ating pong tatalakayin ang isang liham ng isang OFW ng ating kababayan. So, ayan po, basahin ko po ang inyong pong uh, sinend. Or bago po muna po pala ang liham na ito, ah si gusto pong mag-send ng liham sa akin, mayroon po akong Facebook account, uh, Len P. Paro po, Y L-Y-N-S, Uh, Paro is uh, P-A-R-R-O Si gusto pong mag-add sa akin sa Facebook At mag-send ng magandang liham O kahit ano pa pong liham Basta pong maganda at wala hindi makakasira sa iba yung personal nyo pong problema, gusto nyo pong salakayin, isa nyo lang po sa aking messenger, Len S. Paro po. Ayan po, uh, handa po akong basahin yan dito sa aking channel. Handa ko po kayong pag-aksayahan ng panahon, basta po ako may oras At hindi po magdadalawang isip na aksipin ang lahat ng iyan at basahin at bigyan kayo ng magandang advice. So, ayan po. Dear Kabayan, Itago mo na lang po ako sa pangalang Rose. Isa akong OFW dito sa gitnang silangan ng Saudi Arabia. 38 walong taong gulang, may asawa at may apat na anak na naninirahan sa Cebu City. Mag-aapat na taon na po ako dito sa Saudi bilang isang domestic helper. Mababait naman ang mga amo ko at pati mga anak nila. Kaya pagkatapos ng dalawang taon na kontrata, bumalik pa ako ulit para matulungan ko ang aking pamilya at mapag-aral ko ang aking mga anak. Hindi naman ako nagkulang sa pagpapadala sa aking pamilya para masuportahan ko ang kanilang mga pangangailangan lalo na ng aking mga anak. Noong nagbakasyon ako, okay pa kami ng aking asawa habang namamasyal kami kasama namin ang aming mga pamilya. Simul sinulit ko ang isang buwan na bakasyon habang kasama ko sila, lalo na ang aking mga anak. Andun yung biruan, pikunan, tawanan at asaran. Minsan pa nga umiyak na lang bigla ang anak ko dahil bakit ako aalis ulit. Napaiyak din ako dahil sino bang ina o magulang ang gustong mawala o mawalay sa pamilya, lalo na sa mga anak. Pero napaliwanagan ko naman siya sa tulong ng aking asawa. Paglipas ng isang buwan ng bakasyon, ayun na nga, kailangan ko ulit na umalis para bumalik sa Saudi para magtrabaho ulit para ipagpatuloy ang pangarap na aming nasimulan sa aking pagbabalik tulad ng dati buwanan pa rin ang pagpapadala para sa kanila at para na din sa pagpapagawa ng aming bahay habang tumatagal hanggat nakalipas na ang isang taon mula nang bumalik ako dito sa Saudi ay unti-unti kong nararamdaman na may pagkakaiba sa asawa ko. At nagsimula na din akong makatanggap ng mensahe mula sa aking mga kaibigan, kamag-anak at kapamilya. Ngunit wala akong pinaniwalaan sa kanila dahil inisip ko na baka gusto lang kaming masira na mag-asawa. Patuloy pa rin na pakikipag-usap ko sa kanila, sa kanya, kahit napapadalang na dahil laging niyang rason, busy siya o may trabaho siya. Mas naunawaan ko ang asawa ko kaysa sa mga sinasabi nila sa akin dahil ayaw masira ang aming pamilya. At dumating na nga ang isang araw na nagpadala ako ulit at natanggap na ang padala ko ng aking asawa Umalis ito sa amin at iniwan ang mga anak namin sa mga magulang niya para sumama sa ibang babae. Hindi pa rin ako naniwala sa pamilya ko hangga't isang araw nakatanggap ako ng tawag mula sa aking biyanan. Sinabi ang nangyari. Sa kalang ako naniwala, totoo pala. Ang lahat na sinasabi ng aking pamilya. Pakiramdam ko parang gumoho ang mundo sa akin at parang hindi ako makagalaw sa aking kinalalagyan. At kahit sa pagtawag sa akin ng amo ko ay hindi ko na narinig hanggat hindi niya ako nilapitan at tinanong na kung anong nangyari sa akin. Bigla na lang akong napa, Takbo papunta sa loob ng CR at napahagulgol at umiyak ng umiyak. Dahil nalaman ng amo ko ang nangyari, binigyan naman nila ako ng advice para kumalma. Lumipas ang mga oras at araw na hindi ko matanggap ang isang katotohanan na nangyari sa aking buhay. Naisipan ko ng magpahamatay at tumalon na lang sa building na aking kinalalagyan dahil hindi ko alam ang aking gagawin at hanggang ngayon marami pa ring katanungan sa isip ko kung bakit paano at saan ako nagkamali maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham hanggang sa muli rose so maraming maraming salamat sa tiwala mo uh, kabayan rose So, ito lang po ang aking masasabi, kabayan. Huwag ka munang kumain ng mangga. Dahil baka kapag nakita mo silang magkasama, manilaw ka. So, kailangan mong kumain ng maraming sitaw para paghandaan ang muli ninyong pagkikita at nang hindi ka bumitaw. Maghanda ka ng isang basong gatas para may lakas kang isampal sa kanilang pagmumukha na hindi siya kawalan. Dahil mas mahalaga ang mga anak mo andan Dahil sa isang walang kwentang tatay, hindi mo kailangan magpakamatay. Hindi mo kailangan tumalon sa building na iyong kinalalagyan dahil hindi ka naman malapusa na may siyam na buhay na pagbagsak sa lupa maya mayay mabubuhay alalahanin mong may mga anak ka na natunay na nagmamahal sa iyo at suporta hindi ka nag-iisa may kakampi ka lagi mong tatandaan walang taong malinis lahat nagkakamali at nadada pa pero pwedeng magbago at gawing tama ang lahat Nasaktan ka man ng isang beses, nabigo ka man ng maraming ulit, andyan pa rin mga anak mo lumalapit. Minsan may mga relasyon talagang hindi na maibabalik sa dati. Hindi na dapat pang buuin ulit at hindi na dapat pang pagbuhusa, pagbuhusan ng pansin or oras. Ang kailangan mo lang naman ay tanggapin ang mga nangyayari, dahil sa mundong ito, walang permanente. Nagbabago ang lahat. So sana kabayan, magkaroon ka rin ng konting uh, nat natutunan or napahalagahan mo ng konti ang aking malatulang advice para sa iyo. So maraming salamat, salamat sa tiwala at nasa sayo pa rin ang desisyon. At uh, kung ano po ang gusto mo mangyari sa pamilya. So ang pinaka-the best po kabayan, mas unahin mong isipin kung ano ang dapat na tama at dapat gawin para sa iyong mga anak. So ayan po, uh, muli po, uh, si Gusto po magpadala ng liham para po ating pag-usapan dito sa akin channel. Magtiwala lang po kayo at at pong itatago ang iyong mga pangalan kung sago sa ayon po sa kagustuhan nyo. Mag-send lang po kayo ng message sa aking Facebook account or Messenger lens paraw. So maraming salamat po. Ingat-ingat po tayong lahat. Maraming salamat at patuloy po tayong magsuportahan sa bawat channel. Salamat po at God bless po.